So, eto na yung solusyon para sa mga nagbabaskil. Kasi ako, di ba, baskilin ako. So, bumili ako ng ganito. Di ba, parang napkin? Oo. So, may ganito pala talaga. Pwede rin siya dito. With wings. O, di ba? So, ilalagay mo lang siyang ganyan. Siyempre, wag mo ilalagay yung dikit dito sa mismong kilikili mo. Ilagay mo yung dikit dito sa mismong tela. Ow! Dumikit sa kilikili ko. So, kailangan, bago mo siya ilagay, feeling ko nakahubad ka mo. Pero feeling ko pwede rin nga siya yung dito sa dibdib. Charot lang. It was wasted time, but then I chose to on the line. Knock down! Aray! Ay, ang tisulo ko sakit! Aray! Ow! I love you. So, you make a challenge. Let's have squatter challenge. Squatter challenge. We speak trash. Trash talk. Let's go. Ayun. RUG. I want English challenge. Okay. I want it to be fair for me. But it's not... also know some English words, so it's fair already. Okay. It's not fair because only you. Look, we're talking to you in English. How about in your Filipino subject in school? Yes. Yes, but I don't know all of them. O sumulat ng parirala. Do you know that? That's why it's called challenge. Yes. Challenge because it's difficult. For you also. Because some of the Tagalog deep words, we don't know it all. Yes. Nakita nyo ba ang bag ni Christopher? Napakaganda niyan. May libre pa ang kagat sa likod. Oh my God! Saan naka... Kung bakit may butas yan kasi anti-theft. Anti-theft. Oh. Makukulang mo dito lang siya. Nagparaya na sa snatcher. Nalisis lang ako. Kailangan mo. Orma. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate, love lang! Always your number one SM radio station. Love radio. Love lang.